Umiiyak si Diana. Pakibuhat na muna. Ako nang bahala. Baby, yan. Aba, tumigil agad. Iba talaga pag ikaw may hawak. Sanay na kasi si baby kay daddy, no? No, baby? Mukhang lalaki talaga tong si Diana na daddy's girl. Han, ngayong weekend, lalabas ba tayo? Saan mo gustong pumunta? Kumain sa labas? O kaya, nood tayo ng sine? Paano naman tong si Diana? Pwede nating iwan muna kila mama. Ayaw mo bang dito na lang muna sa bahay? Gusto ko lang sana makapag-usap tayo. Makalabas. Mag-bonding na tayo lang. Han, huwag na muna siguro. Mas gusto kong makasama si Diana ngayong weekend. Siya nga pala. Bukas pupunta ako kina Ate Ann. Sige. Ako na muna kay Diana. Father and daughter bonding time! Oh, MJ, napadalaw ka. Gusto ko lang na makakausap. Kasi lately, kung ano-ano nang pumapasok sa isip ko. Ha? Tungkol kay Mike ba yan? Oo. Simula ng mga anak ko, parang naging tatay na lang si Mike. Yung pagiging asawa parang nalimutan na niya. Paano mo naman nasabi? Kapag niyaya ko siyang lumabas, ayaw niya. Kahit simpleng date, parang wala siyang gana. Parang hindi na ako yung priority. Ano ka ba naman, MJ? Baka nasasabi mo lang yan. Nasabi mo na ba sa kanya yan? Hindi pa. Natatakot ako na baka isipin niyang ang babaw ko. O nagiging sobrang sensitive ako. Kaya pinipilit kong intindihin. Pero ang hirap pala. Ay, alam mo, pinagdaanan ko rin yan. After kong mga na kay Matthew. Pero kinausap ko yung kuya mo, kaya naliwanagan yung sitwasyon. So, dapat ko na ba talagang sabihin kay Mike ang nararamdaman ko? Oo naman, no. Dahil higit sa pagiging magulang sa anak nyo, mag-asawa kayo. Sana lang maintindihan niya ako. Dear Love, ako si MJ, isang bagong ina. Wala nang ipanganak ko si Diana, parang may nagbago. Hinahanap kong atensyon ng aking asawang si Mike. Alam kong hindi siya malambing, pero ngayon, parang lalong tumabang ang pakikitungo niya. Baka baby blues lang, o baka normal lang tong nararamdaman ko. Pero minsan, gusto kong bumalik sa dati. Sa panahong ako lang ang mundo niya. Hindi dahil nagsisisi ako. Mahal ko si Diana, pero may kung anong bahagi ng pagkatao kong nawawala. Naiintindihan ko si Mike. Pagod siya, nagtatrabaho para sa amin. Kaya tahimik lang ako. Ayokong isipin niyang nag-iinarte ako. Kaya araw-araw, pinapaalala ko sarili ko. Mabuti siyang ama. Mahal niya kami. Pero siguro, kailangan ko rin bigyang pansin ang aking sarili. MJ, nakita mo na ba yung bagong empleyado? Hindi pa. Saan daw siya naka-assign? Sa department natin. Diyan daw uupo sa tabi mo. Talaga? Kailan daw magsisimula? Today. Ayun oh, kasama na ni Sir. Attention everyone. May bago? This is James, your new office mate. He'll be handling the Australia accounts. So he'll be seated beside MJ. Ayan. Pareho kayo ng hawak. MJ, paki-guide na lang siya, please. Hello guys! Nice to be part of the team. Welcome. Okay, thank you so much. Back to work na tayo. Hi, Ma'am MJ. MJ na lang. No need for ma'am. Nice to meet you, James. Bakit dito mo nabiling lumipat? Nice to meet you too, MJ. Sa totoo lang, hindi na ako masaya sa dati kong company. Nakaka-drain. Toxic environment, tapos kulang pa sa compensation. Ino-offeran na nga ako ng managerial role, pero hindi ko na tinanggap. Well, besides, balita ko, maganda raw benefits dito. Wow! Ang dami mong sinabi. Pero, teka,
Managerial position? Ilang taon ka na ba? 24 pa lang ako. Nagsimula ako magtrabaho ng 20 ako. Grabe naman. At 24 may ganun ka ng offer? Impressive ha? Eh ikaw, MJ, ilang taon ka na ba? 34 na ako. Ha? No way! Sabi ko pa naman sa sarili ko kanina, finally, someone my age. So sinasabi mong mukha akong 24. Oo naman. Hindi halata sa'yo ang edad mo, no? Youthful vibes ka. Teka, may anak ka na? Oo, may baby na ako. No joke? I mean, baby face pero may baby na. Ang galing mo magdala, ah. First day mo pa lang, ang lakas mo ng mambola. Kaya ka siguro mabilis ma-promote. Hindi ah. Hintayin mong makita skills ko. Sige, tignan natin. May bago akong katrabaho. Si James. Bata, fresh, at madaling pakisamahan. Hindi ako yung tipo na nakikipagkaibigan sa opisina. Para sa akin, trabaho lang. Pero ewan ko ba? Iba si James. Kahit 10 taon ang agwat ng edad namin, nagkakasundo kami sa maraming bagay. Mature siya mag-isip, masarap kausap, at lagi niya akong napapangiti. Kaya kahit pagod ako sa bahay, parang may bagong sigla tuwing nasa opisina ako. Lately, mas excited na akong pumasok. At minsan, nahuhuli kong sarili kong nagtatanong, nahuhulog na ba ako? Pero agad kong tinatanggi. Pinapaalalahanan kong sarili ko na malito. Kaibigan lang siya. Parang nakababatang kapatid. At sana, hanggang doon lang talaga. Hey MJ, gusto mo ba ng kape? Loaded ako ngayon, James. Mamaya na lang after ng ginagawa ko. Gusto mo, tulungan na lang kita. Sira ka talaga. Baka masilip pa tayo ni boss. Mag-break ka na kasi. Masama sa utak yung sunod-sunod na trabaho. Mahirap pag-function pag hindi relax ang katawan, no? Hindi ka ba busy? Tapos na ako. Magaling kasi ako eh. Napakayabang mo talaga. Ay, bago ko makalimutan. May bibigay nga pala ako sa'yo. Huh? Ano yun? Di ba last week nagre-reklamo ko na puro talsik ka ng mantika dahil sa pagluluto mo? O ito ointment, ibinili na kita. Wala, ang caring naman ng batang to. Bata ka dyan. Eh paano? Araw-araw kitang nakikita. Mukha ka ng may galis, no? Sakit sa mata. Kaya naawa ako sa'yo eh. Ewan ko sa'yo. Ang sweet mo na sana. May pangungutya pa. Pero salamat ah. Oh, tara na. Kape na tayo. Libre ko. Para naman hindi ka na tumanggi. Alam kong yan lang yung hinihintay mo eh. Sige na nga. Alam ko namang hindi mo rin ako titigilan. Sa wakas, out na rin. Oh, James, andito ka pa? Ah, nakakatamad umuwi kanina eh. Traffic pa. Tapos naisip ko, isasabay na lang kita kasi kawawa ka naman. At bakit mo naman ako isasabay, Aber? Eh bakit naman hindi? Susundin ka ba ng mister mo, Aber? Hindi. Oh, kaya wag ka nang maarte. Sulitin mo na ang service ko habang libre pa. Pag nagka-girlfriend na ako, mawawalan ka na sa workmate premium. Talaga lang ah. Oo naman. O siya, halika na. Hinihintay ka na ng anak mo for sure. Hindi lang masarap kasama si James. Maalaga rin siya. Minsan tuloy, napapaisip ako. May gusto ba siya sa akin? Kasi kung titignan mo yung kilos niya, parang sobra sa pagiging kaibigan. Nahihirapan na akong itanggi sarili ko. May nararamdaman na akong hindi dapat. Pasado si James sa standards ko. Moreno, malaki ang katawan, litaw ang mga ugat sa braso. Kung sa K-drama, siya yung second lead na imposibleng i-ignore. Madalas niya akong purihin. Sa buhok ko, sa suot ko, at sa bawat komento niya, kinikilig ako. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko, ako lang ba to?
Ako lang bang nakakaramdam? Diyos ko, may asawa na ako. May anak. Pero araw-araw, excited akong pumasok. Tuwing kasama ko si James, parang may bagong kulay ang mundo ko. Ang problema? Ako lang ang may alam. Ako lang ang nahuhulog. MJ! Oh, Sabay ka ulit? isasabay mo ba talaga ako? Oo naman. Basta bigyan mo ako ng panggas. Parang ako pa yung lugi ah. Arte mo talaga. So paano? Sasabay ka o hindi? Oo na. Sandali lang. Aayusin ko lang tong gamit ko. Bilisan mo ah. O ano, okay ka na? Yung seatbelt mo ah, don't forget. Yes, eto na. Palagi mo na lang nakakalimutan yan. Hindi lang ako sanay mag-seatbelt. Hindi yan sana yan. It's a must. Bakit? Hindi ka ba pinagsiseatbelt ng asawa mo? Ay nako, yung asawa mo talaga. Wala man lang kaswitan sa katawan. Hindi lang talaga siya showy kahit noon pa. Hindi ka sinusundo. Hindi pa kayo nagde-date. Asawa ko siya, James. Tinanggap ko na kung anong klase siyang partner. At may Diana na kami. Iba na ang priorities. MJ, iba pa rin ang may effort. Ako nga, kahit wala pang asawa, pangako ko sa sarili ko, hindi mawawala ang princess treatment. Asawa agad? Eh di jowa nga, wala ka. Sigurado ka ba? Anong ibig mong sabihin? May jowa ka na? Eh yun nga, kaya gusto ko itang isabay. So, sino? All this time may nililigawan ka pala? Nakilala ko siya sa dating app, si Mika. May naawa sa'yo? Grabe ka. O ito, tignan mo. Wow! Maganda. Pero, sure ka na ba dyan? Oo, ilang buwan ko rin kasi siyang niligawan. Tsaka MJ, yung mga kwentuhan natin tungkol sa buhay, love life, yung mga hinanakit mo kay Mike, lahat ng yun, tumatak sa akin. Dahil doon, naisip ko, gusto ko na rin magkapamilya. Maghanap ng mga kasama habang buhay. Nakakatawa. Natatawa ako sa sarili ko. Oh, bakit? Akala mo ba walang magkakagusto sa akin? Ay, aaminin sana ako. Oh, ano yun? Promise? Huwag mo akong pagtawanan na. Okay, promise. Akala ko, may mali siya lahat ng kabaitan mo sa akin. Akala ko may nararamdaman akong kakaiba sa'yo. Siguro kasi yung mga ginagawa mo, yun yung mga matagal ko nang hinahanap kay Mike. Namiss ko lang siguro yung kilig. Yung mga patwitams. Simula kasi nang dumating si Diana, parang napunta lahat ng atensyon ni Mike sa kanya. Pero nung dumating ka, naiparamdam mo ulit sa akin ang mga hinahanap ko. Pansinin, kumustahin, pahalagahan. Pero hindi kita gusto, James. Kasi sigurado akong mahal ko ang asawa ko. Wow, MJ. Para tayong nasa teleserye. Nakakainis ka. Feel na feel ko na pag-emote ko. Ito, seryoso na. Well, sorry kung nagbigay ako ng mixed signals. Pero ate talaga ang turing ko sa'yo. Hindi lang basta kaibigan. Alam ko. Dalulu moments lang to. Unsolicited advice, MJ. Siguro, panahon na para sabihin mo kay Mike lahat ng nararamdaman mo. Baka pareho kayong nahihirapan pero tahimik lang. First time niya ding maging tatay. Baka hindi lang niya alam paano ibalanse. Kasi kung hindi mo sasabihin, paano niya malalaman? Huwag ka magbabago kapag nagkaasawa ka na ha. Oo naman, ako pa. Baka James to. Ewan ko sa'yo. Dear love, naliwanagan ako nang malaman kong may girlfriend na pala si James. Lahat ng iniisip ko ay isang malaking akala. Naging asumera dahil uhaw ako. Uhaw sa atensyon, lambing at pagkalingang matagal ko nang hindi nararamdaman. Pero tama si James. Hindi solusyon ang hanapin sa iba ang kakulangan sa loob ng tahanan. Kailangan ko tong harapin. Kailangan kong kausapin si Mike.
Dapat niyang malaman ang pinagdadaanan ko.